Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Dinamayan po ako ni John sa pagkamatay ng una kong asawa. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakakaranas din ng bagyo sumasabay sa bagyong Dante. Dante ba? Sino si Dante? Sumagot ka! Okay. Tawagin niyo na lang po sa pangalang Ay ng Las Piñas. Isa po akong teacher at naging single mom na may 2 anak. Una pong bagyong dumating sa buhay ko nung namatay nga po yung asawa kong si Saldi. Dahil sa atake. Sa puso. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mare, tara na. Nailibing na si Paring Saldi. Ano pa bang gusto mo? Di mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Ha? Sasamahan ko siya dito. Mag-isa lang siya dito eh. So may pasok kita dyan? Hindi, joke lang yon. Alam mo, hindi tama yung pagjo-joke mo. Hindi ka tunay na kaibigan, fake friend ka. Sorry na. Saldi, ano na yung bata? Hindi ko kaya mag-isa. Saldi, napakaaga naman para mangyari sa atin to. Ang bata mo pa eh. Antayin na lang namin ikaw sa ano ha. Huwag kang maingay ya! Sige, alis. Wala ako. Saldi, hindi ako alis dito. Hanggat di ka nagpaparamdam sa akin. Saldi, sige na. Magparamdam ka sa pamagitan ng hangin, ibon, puno, hindi ko alam. Ulan, ano. Gusto ko ito maramdaman, hindi ko makamaniwala sa... Saldi, ikaw ba yan? Asawa ko, andito ako sa bundon mo. Asawa ko, nakikita mo ba ako? Sister Ayay. Asawa ko. Sis. Huwag ka magulo. Nakausap ko yung asawa ko, nagpaparamdam siya. Asawa ko kung nagpapandyan ka, kumidlat nga. Kumidlat. Totoo. Asawa ko, dito ko talaga nakikita mo ko. Nagluluksa ako sa magkawalan. Sis, mukhang uulan na. Alam ko. Tara, dito sumilong ka sa payong ko. Dinidiskartehan mo ba ako? Hindi ako dumidiskarte sa'yo. Hindi dinidiskartehan mo para po sumilong ako sa'yo. Ang sinasabi ko lang na, ayan na, maambon na. Halika rito sa payong ko.
Sorry Jan kung nadadamay ka kasi sobrang sakit ang nararamdaman ko eh. Okay lang yan. Sige, iiyak mo lang yan sa akin. Jan. Yung alam mo, hindi mo alam mo nakasama. Andito lang ako. Naging madalas po ang pagdamay sa akin ni Jan hanggang sa na-fall na ako sa kanya. Galing niya kasi mag-comfort. Sa kanya ako nag-open up ng lahat ng problema ko at pinagdadaanan ko at lungkot ko. Pati mga achievements ko siya. Hanggang sa naging kami po. For 1 year. At nag-decide kami na magsama at magpakasal. Oo naman. Ikaw pa ba? Totoo ba yan? Oo. Nagdesisyon na ako na mukhang malungkot ka na masyado ka na malungkot kaya sasamahan na kita. Totoo ba yan, Jan? Oo nga. Mapakasalan mo ako? Paano yan? Single mom ako eh. Alam ko, ako yung magiging tatay ng dalawang mga anak. Ha? Ganyan kita kamahal. Handamong kuhanin yung responsibilidad na yun. Sinabi ko na sa'yo, dati pa, mahal na mahal kita, ay. Kaso nga lang, naunahan ako nung yumao mong asawa. Pero, Huwag na natin siyang pag-irespeto mo naman siya. hindi, sinasabi ko na, pasensya na. Pero sige, yun ang balak ko. Aasawahin kita at magsasama na tayo. Aasawahin? Kasama yung mga anak ko. Sige, Jan. Mahal na mahal kita po. Mahal na mahal din kita. Excited na ako alam mo na, sa honeymoon. Ilang gusto mong anak? Dagdagan pa natin yung dalawa mong mga anak. O dalawa nating mga anak. Aakuin ko na yan. Nadagdagan natin? Dagdagan natin. Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Hello, Mars! Mars! Oh, Mars! Nasa school ka pa ba? Bakit parang natataranta ka? Mars! Oh! Mars! Si John! Anong nangyari Kinukontak sa... ka nila kasi di ka nila mag-contact. Ako yung natawagan. Anong nangyari kay John? Mars! Na-disgrasya yung motor niya. Kamusta si John? Mars! Wala na si John! Ano?
Jan, please. Nung sabihin mo na nanaginip lang ako. Jan! Hindi mo kaya. Ma'am, Mama, huwag ka na pong mag-cry. Dito lang naman kami ni Jinjin, Mama. Mama, wag ka po nalulungkot kasi nalulungkotin kami na ni Junjun. Mama, dito man naman po kami. Pasensya ko na kayo mga anak. Mahal ko lang yung daddy dyan. Nakakaawa naman siya. Alam niyo, kaya pala ang saya-saya namin nag-usap sa telepono. Yun na pala yung huli. Bakit po ganun, Mama? Kung kailan may daddy na sana kami dahil iniwan kami ng una naming daddy na wala na naman, Mama. Pasensya na kayo mga hindi ko alam. Baka sa akin may mali. Baka ako yung malas mga anak. Pasensya na kayo. Nadadamay kayo sa kamalasan ko. Pasensya na kayo. Grabe, di ba? Di po biro yung mga pagsubok na pinagdadaanan ko. Nawala si Saldi, ngayon naman si Jan. At sa tingin ko, call and tits. Di na ako ulit magmamahal dahil sa sobrang trauma. Pero matapos po ang 2 taong pagluluksa, dumating si Clint. Pero teka lang, dati ko siyang estudyante. 4 years lang naman yung yung agawat. May disclaimer, nag-explain. Kasi lagi siyang nag-chat eh. Guys, ang uwi na bibitok na, guys. Pero nakakatakot kasi baka may sumpa. Alam mo yun. Game. Busog ka na agad? Hmm? Busog ka na agad? Oh, kape. Busog na ako. Kahit sino na makakita ng kagwapuhan mo, wabubusog. Di ka nahiya, parang ate mo ko, oh. Ate, mas mukhang matanda pa O nga di ako parang sa'yo. ma'am. Yeah. Teacher. Naging teacher din naman Kaya talaga nga, kita. oh, hanggang ngayon, oh, tingin mo. Pansin mo, sa subject mo lang ako hindi ma-absent. Grabe Totoo, ka di ba? naman. Grabe ko. Alala mo? Ewan ko, hindi ko yun maaalala. Di ba, Ang maaalala ko lang. subject ka, Oo. pinakahuling lumabas na estudyante. Di ba, matagal ka pa sa desin, ang dami mo pang ginagawa. Mhm. So, pinakahuli, di ba ako? Kahit di ako cleaner, naglilinis ako eh. Ano ba yan? Di, totoo. Ito, napakagaling mambola nito. Hindi kita minumulan. Sinabi ko naman, Siyempre, matagal ganun na. talaga Tagal na yung- kitang gusto. Ikaw lang naman yung ang may ayaw sa akin. Ikaw lang naman yung di ako sinasagot. Ha? Eh, siyempre, alam mo naman yung pinagdaanan ko, di ba? Grabe ka naman sa akin. Ano, takot ka, mamatay din ako. Tagal na akong patay. Napatay sa'yo. Di, totoo. Kung pagbibigyan Pero, mo lang ako, wala naman siguro masama eh. Clint, sa tingin mo ngayon walang masama, pero may sumpa yata ako eh. Hindi ako naniniwala dyan. Hindi ka naniniwala, pero baka pag dumating yung panahon na sagutin kita. Eh, wala naman tayong magagawa.
Ayun. Sagutin mo ako o hindi, kung mawawala ako, mamamatay ako, gano'n naman yun eh. Okay lang sa'yo yun. Para kang loko. Baliw. Total, ayaw mo naman sa akin. Okay na lang siguro. Natatakot ako eh, Clinty. Baka Hindi nga, wala mapasama naman. ka, mapahama ka. Hindi ko na lalo mapapatawad sarili ko. Hindi ako mapapano. Nakakatakot. Sobrang natatakot ako. Huwag ka matakot. Andito lang ako. Sure ka? Andito lang ako. Handa akong pakasalan ka. Oo. Akuhin ko rin yung mga anak mo. Hindi ka natatakot ma-involve sa akin? I mean, pumasok sa buhay ko eh. Yun na nga yung nakaraan ko. Tsaka, laman ako ng mga chismisan dyan na may sumpa daw ako. Baka mangkukulam daw ako. Ay, hayaan mo na sila kung ano yung isipin nila. Basta ako, asawahin kita. Tagal na kitang pinapangarap, no? Estudyante pa lang ako. Totoo ba yan? Legit yung nafe-feel ko sa'yo dati pa. Totoo ba yan? Oo nga. Ano? Ready ka ba sa akin? Ay, ako, sorry. Oo. Kung ready ka, mamatay. Charot. Hindi, joke ko lang. Oo Sure ka, naman. Clint? Sure nga ako. Ikaw, sure ka ba? Oo. Oo. Mahal mo ko? Mahal kita. And ako, kung kunin mo ako ngayon, okay lang. Huwag Pero siyempre, naman. kaya Gusto ko nga, pa